good evening everyone. Kung makikita nyo, sobrang giniginaw ako. At alam nyo ba kung nasan tayo ngayon? Nasa Liati tayo. Dito ako sa taas. Ayan. Mamaya ituturo ko kayo. Ang ganda dito, promise. Dubai Marina. Yan. And eto na, tutur ko na kayo. Ayan yung view. Yan. O, diba? May ihawan. May ihawan. Trust ka. Ayan, nandito tayo sa taas. Maya-maya, bababa din tayo. Oh. Bababa tayo. Ay! Kaagulat ka. Hi, ate! Dito ako sa likod. Tayo sa likod. Mag-i-start. Ayan, papasok na tayo. Pagpasok natin, ayan ang makikita natin. Hi! Yan yung ate ko, kasama ko siya. Nagpalyate siya, diba? Ang yaman. Rich kid. Yan. Siyempre, dito yung captain. Bababa tayo. Titingnan natin ang baba. Diba? Ito ang unang room. Pak! Oh, diba? Ang syala. Kabog. Oh, may malaking TV. Oh, diba? Ang syala. TV yan. Yan. Ang lambot. Tignan natin kung ano to. May tao. Ito na yung pinakababa. Pagka dito tayo. Oh, kabog. May another TV na naman. Ito yung CR. O, diba? Nasaan ba yung ilaw? Hindi ko makita yung ilaw. So, ayan, di ba? Shala. Oh. Ang sarap pa ng carpet. Yan. Ah, di ba? Shala. Pak. Pak. So, ayan. Nandito tayo sa Marina, kung saan maraming yate. Hindi ko ba sure kung mag-overnight kami dito, pero sa loob ang saya. Diba? Pakit Miniyak. Tigas, diba? Ayan, pak. Oh, pak. Doon yata ng pa ako. There. Oh, diba? Pak. Time up.